Ano kasi ito, crab apple ba? Oh, ready to po. Torta. Guys, mag-cut na naman tayo. Balik tayo. Hala. Hala. Grabe. Nagtulo-tulo. Look, oh. Nagtulo-tulo ang oil. Nagtulo-tulo. Siguro na ako ninalak ba? Ay, pistulang ko ba? Hala. Masuko yun si Tami na ako. Nakalimtan ako close. Mapagalitan talaga ako nito. Patay. Nagka-uwil-uwil yung machine. Han? Han, I did something wrong. I did something bad. Come out here if you're done. Oh my goodness. Problemado pa yung buhay ko. Nagka-additional problem pa. I checked the oil and then I forgot to close it. Seriously? It's gonna damage the thing. Yeah, well, first get me the oil so we can refill it. Hopefully no dirt got in there, because now you get all the dirt. If it gets in there, the engine's gone. What I'm talking about is this damage here? And this? No, I'm not worried about that. I'm worried about dirt gets inside the engine. Okay. Then the engine is gone. No, it doesn't really can get in because it's just not really close. Okay, where's the oil? The thing, it says 30 weight on it, just straight 30. 30 what? 30, just 30. No 530, 1030, just 30. Okay. It's hot over there. I don't care. It don't matter. It won't melt. Oh, shit. This is empty. No, I checked before. That's why it's open. I know, but it's empty now. No, it was really down here. It's empty now. Okay, then I'm sorry. We need another bottle. This is not going to do it. I'll take the bottle. You wait. Same thing, 30. Hey, don't pour it. Yes, I'm going to need more. You don't need that thing? No. It's in the shed. I know, it's in the shed? Yeah. The 20 and 50 is different? No 2050, just 30. The blue label with 30. So the same thing, it'll say Fram on it. Are you mad at me? No. Thank you. It's my really fault. It was really stupid of me. It's gonna damage the engine. Running dry, yes. No, I'm talking about is flashing oil. No. How about the battery? Well, it should be fine. Okay. Did you finish your food? Okay, I'll close that. Pagkatapos kong nagputol ng damo, ito na naman tayo dito. Na naman tayo sa kitchen kasi ako muna yung magluluto ngayon kasi si Mr. pagod. Kakarating lang kasi din niya mga loves galing trabaho. So, kaya hindi ko siya pinayagang magputol ng damo at hindi ko siya pinayagang magluto. So, dito pinafry ko lang yung ating beef para gawin nating pot roast. Sinsya na kayo sa busis ko mga loves kasi po yung ilong ko is clog up, no? Iwan ko na lang allergy na talaga ako dito sa mga, lalo na pagkatapos kong mag-cut ng damo. Ganyan na talaga yung reaction ko. Iwan ko na lang itong ilong ko. Yung patatas na yan is yun yung galing natin sa garden na ating hina-harvest. So, madali ang luto lang ito kasi ang ginagamit po nating pressure cooker. So, madali siyang naluto. At ito na nga yung resulta, patatas at saka carrots, beef
Yun lang, onion. And then yun lang yung katapat. Of course, wine, Worcestershire sauce. Aywan kung sauce na yun. Ang hirap litukin. So, umaga na. The next morning na po ito. 3 o'clock, 3:30 ng umaga. So, nag-ano lang ako dito. Nagre-ready ng makain ni Tami. Kasi papunta na naman siyang trabaho. Malayo po yung puntahan niya ngayon, mga love, sa Long Island. Kung taga dito kayo sa New York, alam nyo yan. Kung galing kayong upstate and puntang Long Island, ang layo po. Buti na lang maaga po siya, no? Mga 4 o'clock ata siya umalis ng bahay. So, hindi masyadong traffic. At busy lang ako dito sa paglilinis, ready ng pagkain niya. At nagpapagawa siya ng coffee para dalhin daw niya doon sa kanyang pagdadrive. At yun na nga, alis na siya. You have hairbrush? In the car. Okay. Let it go, let it go. Where do you want this? In here, huh? Okay. Okay. I love you. I love you too. I will talk to you later. Tell Rich I said hi. I'll pass it along. Balik na naman ako matulog. Pinadalhan ko si Tami ng apple at saka saging. Para naman meron siyang prutas ba. Yung apple na galing sa orchard, yung saging na nabili ko, no? So, tulog ako, matulog mga loves. Patayin natin lahat ng ilaw. Tara, punta tayo sa doon. Lah, ang dilim. Ang dilim. Come on. Good girl. Good girl, baby. Good. Apple picking. Kuha tayo ng apple, mga loves. Daming apple dito. Hi, Roxy. Come on. Come on. Kuha tayo dito ng apple. Itong apple na to, kailan hugasan? No? Lagay natin dyan. Matamis ito na apple. Hugasan lang siya. Look. Ay, nahulog na, oh. Ito, malaki. Ito, malaki. Look, oh. May natawa. Hala, ano to? Dugo. Ay, ito, oh. Mga ano dyan, oh, prutas, oh. Mga pagkain ng ibon. Nahulog, eh. Sira. Ito. Nakatingin lang si Roxy. Nakatingin si Roxy. Nagtatingin-tingin lang si Roxy sa akin. Nasa ibabaw man yung mga malalaki. Nasa ibabaw. Ano kasi ito, crab apple ba? Matamis siya. Crab apple. Paghanap tayo dito. Huwag na nating damihan kasi meron pa tayong apple doon sa bahay. No? Ito. Nandun sa ibabaw, mahirap. Ang dami pa naman doon. Dami. Tara. Doon kapitbahay namin may apple din doon. Oh. Hi, Rarak. Kunti lang. Pang umagahan ba? Meron pa kasing apple doon sa loob. Hi, Roxy. Hi, love. Hi, apple, oh. Do you want some? Apple? Do you want apple? Yes. Apple, love.
This is a good girl. I love you, baby. Love man na ni mama. Oh, love. Uy. Apple. Hi, monkey. Ang laki na ng ating malunggay. Sana mabubuhay ito ng matagal. Pero bago niyan, mag-harvest tayo mga loves. Harvest tayo ng talong. Harvest tayo kasi aalis po ako. Oy, nasira na talaga itong ating cucumber. Namatay na yung ating cucumber mga loves. Look. Himatyo na siya. So ito, atin itong i-harvest. Look. Ang haba na nito. Look, lutuin ko to, torta. And yun. Tara. Ganito ako ng talong mga loves. Tignan nyo. Diba meron pa dito isa. At meron pa dito din isa. Look, malaki na to. Look, malaki na to. Oh, diba? Ang saya. Ang saya ng ating talong. Oh, ang haba. Ang haba. Oh, ready to po. Torta. Meron pa, let's see kung malaki na ba to, be. Ay, okay na to, okay na. Look, okay na yan. Itong cucumber na to. Nga laging nisulod ka diha. Kiblo ka. Di na makuha. Wala, patay. Di na nako, kasayang. Di makuha. Sayang ka, adyo. Nagkahugaw akong tiil. Tignan niyo. At meron ditong malaki. Bigyan ko sana yung kapitbahay. Mahihiya man akong magbigay kasi si Tami yung tagabigay so kaya yun nahihiya ako mga loves. Hiyang-hiya, walang hiya. Iwan ko mga kapitbahay ko dito mahihiya man ako. Kaya si Tami yung Ginoo ko bubujog kay Gwa. At ang bilis ng ating zucchini. Ginoo earth. Ang bilis-bilis. Kunin na natin ito. Look. Kunin. Daghan kaayo. Presko. So, ito yung harvest natin na gulay mga loves. At ang ginagawa ko dito is inano ko sila. Ito kay Kuwan, si Kuwan na at si na Kuwan. Ganyan yan guys. Nagbahin-bahin ako, naghati-hati. Isip-isip ko na. Salamat sa inyong time.